How to transfer from NetBank to other bank like Union Bank. By the way, kung first time mo sa channel na to at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito ako sa NetBank account ko and mag-login ako gamit yung fingerprint, pwede rin namang PIN. And meron dito mga features na scan QR, transfer, deposit, withdraw, bills payment, at buy load. Ang gagawin natin is yung transfer. Also in this transfer, itetest natin kung magkakaroon ba ng kahit anong issue sa pag-transfer ng pera from NetBank to other bank. So piliin ko tong InstaPay kasi yung sa InstaPay, mabilis magre-reflect yung perang padala sa kabilang account. Especially kung nagmamadali tayo at gusto natin makuha agad yung pera, InstaPay ang dapat gamitin. Pero kung gusto naman natin mag-transfer ng mas malaking pera, let's say more than 50,000 pesos, halimbawa 100,000 pesos, dapat PesoNet. Kasi sa InstaPay, ang limit lang niya is 50,000 pesos ang pwedeng i-transfer. Pero sa PesoNet, pwedeng mas malaki. Yun nga lang, hindi agad mag-reflect yung perang padala. Pwedeng after a few hours or pwedeng the next banking day pa. Piliin ko yung InstaPay at ilagay dito yung recipient o kung sino man yung owner ng bank account na pinagpapadalhan mo. Next is yung account number. So, i-type dito yung account number. Halimbawa, ito. At piliin yung bank dito. Let's say, gusto ko ng Union Bank. Ito siya. Or pwede rin naman sa BPI. Search natin. Ito yung sa BPI. Sa BDO. Pipiliin natin ng Banco de Oro Unibank. Unless BDO Network Bank kayo. Landbank, pwede rin. Ito siya, Landbank of the Philippines. Pwede rin yung iba katulad ng Metro Bank, RCBC, at marami pang iba. Basically, hahanapin nyo lang yung bangko na pagpapadalahan nyo ng pera. Katulad sa akin, Union Bank of the Philippines. At pareho lang din naman yung requirements na hihingin. Kung sino yung owner ng bank account or recipient name and yung account number doon. I-type ang amount na ipapadala. Let's say, 102 pesos. May tanong tayo na libre ba yung pag-fund transfer from NetBank to other bank? Yes, libre. Zero fee. So, yun yung maganda. Tap ko yung next. By the way, meron ditong add to contact list. So, halimbawa, magkapadala ka ulit ng pera dito next month, especially yung allowance or alam mo talaga na monthly magkapadala ka ng pera dito, mas maganda na ilagay mo na siya sa contact list para hindi pa ulit-ulit yung pag-enter ng account number at recipient name. Basically, na-save na siya. Tap ko yung next at i-review lahat ng info kung tama. Again, libre yung fund transfer. Tap ko yung confirm para ma-approve na natin to. Also, bago tayo mag-proceed, itry natin yung isa pang option. Pwede nyo i-enter yung account number and yung bank name, katulad nung ginawa natin kanina. Pipiliin lang dito yung tamang bangko, pero try rin natin yung scan QR. Kung saan, let's say may nagpadala sa inyo ng QR code nila para sa bank transfer, tapos nakikita nyo rito may scan QR. Click ko yung scan QR at i-scan ko lang yung QR code na yon. So, mas mabilis kasi nakalagay na rito yung account number, yung recipient name, and yung bank. Hindi mo na kailangan mano-mano na i-type at piliin yung bangko. And then, make a transaction tayo. So, napunta rin tayo sa view kanina kung saan automatically may info na yung account number at bank. So, amount na lang ang kailangan kong i-enter. Tap ko yung next at pareho din sa nakikita natin kanina. So, clearly, meron kayong two options. Either i-enter yung account number lalo kung yun yung meron kayo, or kung meron palang QR code din na pinadala sa inyo or pinapascan sa inyo, pwede rin naman. So, tap ko na tong confirm, approve gamit yung fingerprint, at transaction successful na. So, clearly, mabilis, madali mag-transfer ng pera gamit ang NetBank mobile app. At bukod pa dyan, may iba't iba itong feature katulad nung sa bills payment at buy load. At ang pinakagusto ko nga since nag-iipon rin lang naman ako, nilagay ko na yung iba kong pera dito para nga naman tumutubo siya ng mas malaki kumpara sa mga traditional bank. Nag-o-offer ito ng 4%, pwedeng mas mataas pa depende sa promo. At kung may question kayo na paano mag-open ng NetBank account na regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas at insured ang pera mo dito ng PDIC, pwede mo nang i-check itong video sa baba. Pwede mo rin gamitin yung referral sa NetBank. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!